Hello, good afternoon to you, to all of you and everyone. Magandang hapon sa ating lahat. Ayan, we're here again, playing Paradise Island while having meet, chat, greet, and you may also drop your link to promote and connect. Alright, so meron pala tayong gift dito. Okay. Okay, wait lang dito muna tayo. Ayan, madadagdagan na naman yung ating gloves. Kunin natin tong gift Ay, bakit ganon? Ito yung gift. Yan. Claim reward. Magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon. Good day to you, to all of you and everyone. Okay, wait 1 minute. Kapeng makinit. Tayo po ay okay, so let's go para mapakain na natin si friend Leopard. Kailangan ng 8 na games para mapakain natin si Leopard. Hintay lang po natin si Pinsan dahil si Pinsan ay may ginagawa. Ayan. Very busy si Pinsan ngayon. Okay. Claim na natin po. Isa pa. Okay, laro pa tayo habang hinihintay natin si Pinsan. Kanta nga tayo mamaya. Yes, kakanta si host mamaya. Acapella po tayo. Ay, yun na sabi nga ba Ay, sayang. Ay, mayroon pa. Wait lang Pwede pa. Masaya na naman ako. Mag-acapella song tayo mamaya. Mamaya lang po. Ay, baka masaya na naman ako. Ayan, may ginagawa pa kasi si Insan, kaya ayan, hintayin lang po natin siya para makapag baba din siya ng ating mga bahay na pwede ninyo isdain sa mga masisipag na mangisda dyan. Okay, puntahan kita, Ate Leslie. Ayan, Ate Leslie nasa
ko. Nasa bahay mo ako at Leslie. At lumikit na si Ninja ko. Ako po ay magbabakas. Ayan, magbabakas ako. Okay, nagbakas ako sa'yo, Ate Les. Ayun, tayo po ay nagbakas kay Ate Leslie. Pakipunta naman ang bahay ni Ate Leslie. Yung kanyang tahong na may mata. Tahong na may mata. Ayun, matagal ko nang hindi nakakain ng tahong. Years na. Totoo po yun. Yeah. Ay, nako. Matagal na akong hindi nakakakain ng tahong. Kailan kaya uli ako kakain ng tahong? Tahong na. Pwede pa kaya? Ay, wala na pala. It's a Tuesday, kaya naman tayo ay kaya po tayo ay nagpa-Paradise Island kasi it's Tuesday. Ayan, wait lang ha, anin ko muna itong scientist na ito. Kailangan na natin itong scientist. Ay, mali. Kailangan natin kasi yan eh. Kailangan natin yung mga scientist i-click. Gusto na natin ang energy dito sa ating mga scientist. Ayan. Diba? Tapos na complete daily quest. Tingnan nga natin kung daily quest. Ayun. Claim reward tayo. Ito yun eh. Ayun. Naka-89 na ako. Tapos dito 15 pa lang. Kailangan 105. Tapos dito 70. At least ayun. Malapit-lapit na. Konting kembot pa. Para tayo ay makapag-end dito sa video. Free ito eh. Free. Hindi natin yung free. Update na ito. Lagay naman tayo ng mga slots. Ng event.
sa host. Thank you very much. Maraming salamat po, Inday Uno. Yan, magandang thank you very much, Inday Uno. Welcome back. Happy afternoon po. Ayan, okay. So, ako po ay dikit na sa nakapin, pakidikitan si Ate Leslie kung hindi nyo pa kadikitan sa Ate Leslie. Nandyan po ang kanyang bahay nakapin. Happy afternoon po, Ate Inday. Maganda magpa-support sa bagong upload. Sige po. Ayan, ipipin po natin siya. Ayan, magpipin na po ako. Pakipuntahan po muna si Ate Leslie. Ayan, pakipuntahan po si Ate Leslie. Hindi niyo pa kadikitan sa Ate Leslie. At ako ay mag-WH din sa inyo kapatid. Ay, WH. Pupuntahan ko din ang inyong bahay. Ipipin ko din po para ma-promote ang inyong mga bahay. Lahat po na nagbababa ng bahay dito sa ating live stream or live chat, pinipin ko po yan para kayo ay ma-promote. Ngayon, kung gusto niyo ma-promote every live stream ko, just click the button, join button, and then dito si Nightbot will drop your link. Si Nightbot ko po ang nagda-drop ng link sa mga member natin. Ayan. So, join button lang po ang kailangan para kayo ay ma-promote ni Nightbot. Hindi nyo nakikita, meron pong binababa si Nightbot dyan na mga bahay. Ayan, yung ating mga bagong members, si Ate Lynn, RM, Mr. Jang, and Love Lines. Ayan. So, yun po ang ating bagong mga member. Kaya naman binababa ni Nightbot. Good afternoon din po sa iyo, host. Ayan, pa-support po. Sige po, ipipin ko. Pakipuntahan po muna si Ate Leslie. Baka hindi niyo pa kadikitan sa Ate Leslie. Sige po, puntahan ko na yung bahay mo, Ate Inday. Ayan. At ako ay magbabakas at ako ay ganda naman. Lumulutan pa rin ang kagandahan ng Siargao kahit nang binagyo. Ayun. Correct, ganda naman, ganda. Ayan, okay. So, done na ako sa yung video, Ate Inday, at ako po ay tapos na po ako. Ayan. Ipipin ko na rin po yung inyong bahay later. Ayan. Pakipuntahan po si Ate Leslie. Baka hindi niyo pa kadakitan sa Ate Leslie. Ayan. Okay. Ay, ang galing. May text pala ako. Wait lang po, may text si host Ayun. May nag-text kasi sa atin. So, Inday Uno, dan dikit pa sukli. Sabi ni Ate Leslie. Ayan. Pakisuklian po si Ate Leslie. Dumikit na po sa Ate Leslie kay Ate Inday. At ipipin na kita, Ate Inday. Ano yung bahay natin, Inday, dito.
pakisuklian po si Ate Leslie. Asan na? Ay, ito. Ayan. Okay, ayan po. Okie-dokie. Nakapin na yung kay Ate Inday. Ate Inday. Uno, dikit pasukli, sabi ni Ate Leslie. Go, go, go. Magsuklian, magbalikan, maglablaban. Habang tayo ay naglalaro ng Paradise Island. O, diba? Galing naman magka-rhyme. O, diba? Ayan o, nakikita ninyo sa ating live chat. Oo, si Nightbot ay nagbababa ng bahay. Yan yung mga bago nating member. Ayan. Yan. Okay, wait lang po sagutin lang natin tong text. Ay, teka, may nag-message bago. Okay, si Kasin. Ayun sa, magandang hapon po Ate May at sa lahat. Kaya, magandang hapon din sa'yo. 1 million in the house. Good morning. Sorry, good afternoon to you, to all of you and everyone. Magandang hapon din sa'yo. Ganda hapon din, insan. Magandang hapon. Teka lang tayo po ay nagbabasa ng text. May nag-text kasi kay host. Okay, wait lang po Ayan, kung naririnig niyo tumutunog. Ayan, kung naririnig niyo tumutunog. Ay, nawala na yung tunog niya. Okay, wait lang po at tayo ay nagbabasa.
Okay, so let's go to our game. Wait lang ito na. Kasi naman, ganun text. Okay, let's go. Ay, 400 pa pala. Lagyan muna natin ito ng events, yung ating mga slots. Ayan, tatapos na pala yung mga slots ko. Ayan. So, lagyan na natin para tayo ay kumita na. Ayan, sana totoo. Naka 2.10 na pala ako, 2.2. Naka 2.2 na pala tayo. Ayun Diba ang bilis na? Kanina 2.1 lang yun eh. 2.2 na tayo. Okay, 37. Tapos na tayo dito. 37, 55. So, yan natin. Ayan, may text na naman ako. Wait lang ha. Habang hinihintay natin yan. Inday Uno, thank you very much for your emoji, Inday Uno. Ayan, Inday Uno, pakipuntahan naman po si Ate Leslie. Pakibalikan po si Ate Leslie. Thank you very much. Okay, maraming salamat. Ayan, magkita-kits kayo sa inyo mga studio. Ayan, maraming salamat Inday Uno. Maraming salamat. Teka, puntahan ko pala si Inday Uno. Tapos na pala ako pala ay nagbakas na sa'yo, kapatid. Ayan, baba din ako ng bahay. One minute and 58 seconds pa bago tayo usad sa ating game. Paradise Island. What's going on? Ayun. Tagal pa ito. Mag-magnet muna tayo ng ating trophy.
complete daily care. You can get them from Miss Gcash by feeding her on easy difficulties. Ito na. Okay. Okay, sige, puntaan natin ito. Si Monkey Donkey natin. Monkey Donkey tawag ko dito. Yan na kaya. Tingnan natin ito. Sabi natin ito. Ay. Okay. Ayan. Tawag na tayo ng ating community para tayo ay makapag-feed ng ating monkey donkey natin. Let's go. Ayan, namumuna tayo nasa taas ng ating pangalan ng mouse. Number 2 na tayo. Wala na tayo sa number 1 na tayo. Okay. Nauunahan tayo ni Verushika. Pangalan nito. Si Verushika. Ayun. Nauunahan na tayo. Wala na tayo So, number 2 na lang tayo. Number 2 na lang tayo. Number 2 na lang tayo. Number 3. Wala tayo. Kulang kasi ng ating snapping ng foods ni Monkey Donkey. Walahan tayo. Na lang tayo. Kulang yung ating snapping na pwede na mahal. Yeah. Merienda. Pagkatapos magkape, merienda. Kain ulit ito. Kain ulit. Kaya ako mahal. Dapat ako dito na. Number 3 na lang ako. Hindi ako makahabol kasi kulang na yung ating pagkain dito.
nakahabol. Alright. Oh, number 3 na lang ako. Ayan. Okay. Ayan. Number 3 ako.
Hmm. Hmm. Tapos magkape, kain ulit. Si host. Alright, wait lang. Dito muna tayo kay Leopard. Ay! Kailangan natin pakainin sa Leopard. Dito muna tayo. Laruin natin ulit ito. Let's play again here. Pwede pa kaya? Meron pa. Ayan, meron pa. Makulimlim dito sa amin. Mukhang uulan. Makulimlim. Mukhang uulan. Ako, baka mataya ako. Okay. Ay, si Ate Leslie, ayan. Ate Leslie, sabi niya Ate Leslie, Cavite, hunting, full pack sa main to main tayo. Sabi ni Ate Leslie, OFW, ayan. Ay! Hindi na pin ko ate. Sorry baka okay lang sa inyo. I-ano ko. I-pin ko. Okay lang ba ate Leslie? I-pin ko yun. Teka lang tayo ay magbababa din ng bahay. 6 million in the house. Good afternoon. Good afternoon to you, to all of you and everyone. 6 million in the house. Magandang hapon sa inyo. Oh, wait lang, hindi pa pala ako nakapag ano. Okay, wait lang. Tingnan na natin kung pwede pa. Wala na, tingnan na lang natin ulit. Ay,
Sino pa yung isa? Okay, wait lang po ah. Korean friend natin to. Lagay muna tayo ng mga events dito sa ating slot. Ay! Nawala! Ba't nawala?
Ayan, one of this day, tayo po mag-try mag-live sa Facebook. Magla-live din tayo sa game nga lang ang gagawin natin sa ating Facebook. Itong ating Paradise Island. Tingnan natin kung pwede. Hindi pa pwede. Titingnan natin kung pwede na. Wala. Tingnan natin ulit. Okay, hintayin po natin. Let us wait 4 minutes and 50 seconds to play again. Habang naghihintay, tingnan tayo. Wait lang. Yun na lang. Ay, gusto mo yung ating ano. Tingnan natin si Leopard. Apat pa to play for 4 fish. Before that, we have to play mini games. Apat na beses. 4 times. Yun. Wala pang fuel. Kailangan 7. Wala na.
4 million in the house. Good afternoon to you. Na makulimlim. 4 million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Magandang hapon sa ating lahat. Ay, ito na. Makulimlim na dito sa amin. At kumukulog-kulog pa. Mukhang uulan. Okay na yun para madiligan ang ating mga halaman uli. Diba? So, sa mga bago pa lang sa YouTube, ayan. Tsaga-tsaga lang po. Tsagain. Oo. Kasasaan man yan ay mamamoni, basta sipagan lang ang pangingisda. Pagpunta sa mga live stream, ano pa? Ayun. At mag-live stream na rin. Pwede naman kayo mag-live stream sa mga bago. Pwede na. Para mabuo yung inyong WH. Lalo na sa mga bago-baguhan pa lang. Ayan. Ilang years na ba ako? 2 years na ba ako? Kailan ba ako nagsimula? 2 years, 1 year, magto 2 years na ata ako. O, diba? Ayun, naka 14 na tayo, Hintayin natin 4 minutes and 28 seconds. Pwede naman gamitin itong crystal, kaya lang ayokong gawin. Ayokong i-click kasi mababawasan yung ating crystal. Kasi nag-iipon tayo ng crystal. Ay, hindi ito. No. Ito. Ayun. Ito yung gusto kong pindutin. Ayun, So, let us, ito. Ayusin natin yan. Ayan, hintayin natin. Tingnan natin to. Hindi, ito. Nawala. Ayan na lang. Gawin natin ng events ulit yung ating mga slots. Kumakain na naman si host. Ay, bakit wala doon? Ito na lang. Ay, nawala. Teka lang, wait lang, may bagong message. Magandang Ana Gael Chen, shout out po, harang thumbs up. Inday Ga Vlog, Ana Gael here. Here Ninja, sabi niya. Si Ann.
Good afternoon to you. Magandang hapon. Ana Gael and Inday Ga vlog. Magandang may mga jacket na po kayo. Ate Ana and Ate Inday. May jacket na po kayo. Drop your link. To promote. Ayan. At ipipin ko din po. Ayan. SG! Good afternoon, SG. Ayan. Pin ko si SG. Dan Tamsak Lord, sabi ni Ana Gael. Thank you very much, harang po. 3 minutes harang. Thank you very much, Ana. Ate Ana. Ate Inday, may mga jacket na po kayo. Yan, get po, sabi niya. Sige po, sabi ni Ate Inday. Ayun, no. Ayan. O, diba? Nag-ano na naman yung ating ano. Nagloloko na naman yung ating screen. Ayun. Ay! Ano na pala? Ayan. Baba lang po kayo ng inyong mga kabahayan at tayo ay pupunta din dyan. Ay! Wait lang. Ito pala. Kailangan natin mag-update para manuuli yung ating ayan, nakapin po si Ate SG. If you are not yet connected to SG, connect and stay connect to each other. Ayan, okay. Tingnan ko nga. Inday Ga. Sa may time po, later 8 p.m. Philippine time. Thanks po. Sabi ni Inday Ga. Ayan, sige, puntahan ko yan. Ipin na kita. Pakipuntahan po si SG. Yes, SG. Okay. Puntahan ko si SG. Ayan. Okay, done. Okay, connect na ako kay SG. Ayun. Okay, tapos puntahan natin si ito si Inday Ga Vlog Dan, please return, sabi ni SG. Okay, Ate Inday, ako po, playing ka po sa main con now, SG. Okay, sabi ni Inday Ga, playing ka po sa main con now. Ate Inday said, SG will kindly play the main of Ate Inday. Okay, Inday Dan 167, sabi ni SG. Okay, pin ko muna si yung pinapromote ni Ana Gael Chen here po. May premiere ako later po 8 p.m. Baka pwede pa-support. Thanks po. Ayan, asan na ba yun? Asan na yung ni Wait lang nga, ipipin ko po ate. Ayan, sabi ni Ate Inday Ga, playing ka now, SG, sabi niya. 6 million in the house. Good afternoon to you. Magandang hapon po sa inyo. 6 million in the house. Asan na yung binaba ni yung pinapromote sa my time po, ayan. Pin na kita sa my time po later 8 p.m. Philippine time. Okay, so yeah, magkikita na po kayo mga kaibigan habang tayo ay naglalaro, o di ba? Kahit si host ay player na, gamer na, tayo pa rin ay tumutulong diyan. Okay. Puntahan ko ngayon si Ate Inday. Ay, hindi pala ako makaano. Ate Inday, hindi pala ako makapunta sa inyo.
Kasi naka-charge yung aking cellphone. Papuntahin ko na lang si pinsan ko. Okay. Insan, ayun o. Papuntahin ko muna si Insan ha. Wait lang po. Okay, papuntahin natin si Insan. Charge na naman yung ating cellphone. Nakalimutan ko kasi. Ate Inday. Ayan. Ayun. Kasi nagcha-charge po kasi ako. Kaya ayan, di natin mapuntahan. Hindi pala ako makaano. Okay. Ayan. Be forever. Nakalimutan ko kasi mag-charge kanina. Kaya, ayun. Hindi tuloy ako makapunta sa inyo ngayon. Anyways, Insan, pupuntahan po kayo niyaan. Alright, so maglablaban po kayo, magdikitan, maglablaban habang tayo ay naglalaro ng Paradise Island. Ayan, nakalimutan kong mapadrain na kasi kaya ayan, kailangan nang iyan ayun. Okay, tingnan nga natin. Papunta na po sa sa kanila, sabi ni Cassie. Thank you very much. Maraming salamat, Insan. Wait lang, ito pala. Ay, ano ba yan? Hindi pa pala So, ayan. Dito tayo. Ayan, o. Wala na tayong energy dito. Ayun, o. Ayan, may 15 na tayo na energy. Maglagay tayo uli. Maglagay ulit tayo ng events sa ating mga empty slot. Meron pa lang walang vacant. Okay, pakipuntahan po yung mga nagbababa ng bahay at binababa pong bahay ni Nightbots. Maraming salamat. Ayan. Sa mga gusto po magkaroon ng madagdagan ng inyong mga WH, pwede nyo pong i-click yan join button natin. Meron affordable prices. Affordable prices. Yes, mura. Hindi po ako nagbabago ng price.
Tapos ang aking WH, pag ako ay nag-play phone sa inyo, ay through Facebook Messenger. Pinapadala ko na po yan. To make sure na talagang makikita ninyo si host ay nagda-WH sa inyo. Kasi meron po kasi nga iba kasi, ewan ko ha, ito na-experience ko. Kung hindi ko na-experience, hindi ko ikakwento sa inyo na nagda-WH pero hindi tumataas yung WH ko dati. So, tumataas lang yung aking napansin ko, tumataas lang yung aking WH dati, nagsisimula pa lang ako kapag nangingisda ako. So, ayun po. So, kailangan po meron kayong pruweba na kayo talaga ay nagda-WH. Kaya pag ako ay nagda-WH, kapag nag-click kayo, pag nag-join button kayo sa akin, through Facebook Messenger ko pinapadala ang WH. Yung iba naman, yung iba ayaw magpa-WH. Kumbaga, talagang tumutulong sila sa atin. Maraming salamat po sa inyong pagtulong sa akin. At kayo po ay God bless po, God bless. Ayun. Hindi po tayo mamamoni kung hindi rin dahil sa kanila. Sa mga nagsisimula pa lang, pwede naman po kayo, hello madam, sabi ni All About Mark, Harangs. Okay, Why Love Fair Vlogs, good afternoon, magandang hapon sa inyo. All About Mark and Why Love, good afternoon, welcome back to my live stream. Sige, promote kayo kung meron kayong mga premiere, meron kayong mga ipropromote, ayan. Second, Harang, thank you very much, Why Love Fair Vlogs, maraming salamat sa inyo. All About Mark, gamer na si Madam, hehehe, in. Why Love Fair Vlogs, good afternoon. Baby Otep, hello host, mega love shoutout to you too. Sige, bigyan kita ng jacket, ayan. O, diba? Second harang, Why Love Fair Vlogs, good afternoon, and All About Marcus. Gamer na tayo pero hindi pa rin tayo nagbabago. Baby Otep Vlogs, Sak, Dan Host, may jacket na po kayo. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay. Salamat, sabi ni Baby Otep. Go. Mag-ano na kayo, magbaba kayo ng inyong mga, drop your link to promote. Maraming salamat, thank you very much, Baby Otep. Why Love Fair Vlogs and All About Mark. Ayan, kahit tayo ay gamer na, hindi pa rin tayo nagbabago. Tayo po ay, ayan, Baby Otep, nagbaba siya ng bahay niya, pin na kita. Okay, yes, ayan, Baby Otep, pin na kita. Ayan, Why Love Fair, next ka na po sa ipipin ko. Okay, pupuntahan po kayo niya ni pinsan. Yung pinsan natin, papunta na yan. Okay, mega love shout out to all here, sabi ni Baby Otep. Maraming salamat. Thank you so much, host. You're always welcome, Baby Otep. And si Why Love, kung hindi nyo pa kadikitan si Why Love Fair Vlogs, dikitan na, maglablaban na, connect and stay connect. Ganon din po kay Baby Otep. And si All About Mark, meron din po yung channel. Ayan, search nyo lang All About Mark. Searchable po yan. So, kahit tayo po ay gamer na, hindi pa rin tayo nagbabago. Tayo pa rin ay tumutulong dyan sa mga inyong mga kabahayan. Ipipin ko ang inyong mga bahay para kayo ay ma-promote. Ngayon, kung gusto niyo ma-promote, every time na I have my live stream, ay ibababa kayo ni Nightbot by clicking the join button. Yung mga nakita niyo dyan mga bahay ni binababa ni Nightbot, yan po ay ating mga member.
Okay, thank you so much ho, sabi ni Baby Otep. Mega love shout out to you, to all of you and everyone. Magandang. Okay. Kaya ayan po, maraming salamat po. Ayan. Okay. Sabi ni cousin of, may cousin. Minsan papunta mo na po sa nakapin. Ayan. Okay. Thank you very much. Maraming salamat. Yan. Dumidikit din po yan. Si pinsan ko. Wow. Oo. Dumidikit din po yan. Makikita niyo yan siya sa studio ninyo. Makikita niyo yan sa studio. Kaya don't you worry. Ayun. Ayan. Tingnan ninyo mga studio ninyo. Makikita nyo dyan si pinsan. Promise. Nag-ano yan. Dumidikit din yan. Pagka kadikitan na niya, magta-thumbs-up yan. Nakikita ninyo magta-thumbs-up yan. Pero hindi na yan. Minsan hindi kasi nag-ano yan eh. Hindi yan nagbabakas. Kaya nagta-thumbs up na lang kung kadikitan na niya yan sila. Okay? Ayan. Kahit na tayo ay gamer, hindi po tayo nagbabago. Tayo pa rin ay tumutulong sa inyong mga kabahayan. Pinipin ko, pinopromote. Pero every time na may magbababa ng bahay, pinopromote natin. Pinipin natin yan para ma-promote ang inyong mga bahay at sa mga masisipag na mangisda dyan, kayo ay madidikit. Magkita-kita kayo. Kung hindi man sila nakabakas, makikita nyo naman sila sa inyong mga studio na sila ay dumikit sa iyo. Pag naka-blue po yan, i-click ninyo para dumikit kayo sa kanila. Ibig sabihin, naka-blue, nakita ninyo naka-blue, dumikit sila. Ngayon, dikitan nyo sila, mag-gray yan. Ibig sabihin, dikit na kayo dyan sa kanila. Okay? So, yun po. Ganun po yun. Ngayon, pagka nagkadikitan na kayo, naka-gray yan, the next day or the next day at nakita nyo uli yung naka-blue, ibig sabihin, isa sa inyo ay or siya mismo ay humiwalay sa inyo. Humiwalay. Oo. Basta pag naka-blue yan, pag halimbawa si Insan, ayan ay si Insan ay dumikit. Tingnan ninyo yung inyong mga sa studio, naka-blue yan. Dikitan ninyo. Pagkadikit ninyo, the next day at naka-blue yan, ibig sabihin, siya ay tumiwalag. Ayan. Oo, ganun po yun. Kahit tayo ay gamer na, hindi pa rin tayo nagbabago. Hindi nga ako nagbabago ng price dyan sa join button eh. The same pa rin yung price natin dyan. Para affordable. Oo, affordable. Ayan, laro tayo dito. Let's play this one. Ayan, so hindi kailangan nakafocus ka talaga, concentrate dito. Kasi kung hindi, matataya ka. Kaya ayan, tingnan nyo, baka mamaya mataya pa ako kakasalita dito, kakangawa. Diba? Sabi ko kakanta ako eh, sige, kakanta ako later. Yan, kakantahan ko kayo. Pero acapella na ha. Kasi naka-OBS kasi tayo eh. Kaya pagka OBS talaga, gaya kaninang umaga, grabe. Hindi ko makita mga chat ninyo, mga message ninyo. Kasi nag-loko yung OBS natin. Kaya ayan.
Pinakita ko naman kaninang umaga na talagang tayo ay nagloloko ang ating OBS. Ayan. Okay, wait lang anuin ko to. Sayang din to ayun Ayan. Ang cute-cute ni Leopard Ayan, mapapakita ko sa inyo yung ating mga animals dito. Ayun si mini leopard. Oh, hi! Ayun siya Hi! And then, meron pa tayong red panda. Ayan pa, the second leopard here. Ayan nagtatago sa puno. Si red panda, look at him. Diba? Si red panda. Red panda, over here. Hey! Hey! Red panda, where? Okay, look at ay, nako, ayaw, mahiyain siya. Ayun. Ayan. Mahiyain. Tapos meron pa tayong isa pang creature dito. Creature talaga. Ayun ayan sila. Ayun. Asan na kaya yung isa? Wala na. Meron pa akong isang animals dito nawala na siya, nagtatago na. Lakad-lakad lang din yung mga yan. Okay, hintayin natin to. Ayun 42 na ako Ayan, hintayin natin siya na ayun. Pasensya na kayo, hindi po nagbabakas yan si Insan. Tingnan nyo na lang po sa inyong mga studio. Nakadikit na yan sa inyo, si Insan. Sigurado yan. Insan, pakababa naman ng bahay ni All About Mark. Ayan, Insan, nandiyan ka pa ba? Hello, Insan. Insan, nandiyan ka pa? Totoo po yan, kahit tayo po ay gamers, tayo ay magpipin pa rin ng mga bahay ninyo para ma-promote kayo. Ngayon, kung gusto niyo namang ma-promote every time I have my live stream, just click the join button. Affordable naman yung ating join button dyan. Hindi po ako nagbabago ng price dyan. Ganun pa rin. Okay, tingnan nga natin si ito. Ayan 42 out of 55. Naka 42 na ako. So, hintayin natin uli. Meron na pala. Ayun diba? Tapos maghintay tayo uli. Wait lang Hintay pa tayo. Ayun, naka 43 na ako. One down. Ayan, hintay natin. 4 minutes and 48 seconds. Ang pakibaba po Insan ng bahay ni Mark. Kapatid na Mark. Million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Magandang hapon po na makulimlim. Mukhang uulan dito sa amin. Asa na yung aking Ayan, kakanta tayo. Habang tayo ay wait lang Ayan, hindi natin to.
Para makakanta tayo. Kunin ko yung ano, teka lang ha, nauuhaw tuloy ako. Alright, ayan o. Inom lang muna tayo ng ano, ng tubig na una ako ha. Ay, wala na tayong background music. Ayan. Five million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Magandang hapon. Time check muna tayo. Time check 5:48 in the afternoon, Philippine time. Magandang hapon. Ayun o. Okay, magandang hapon po sa ating lahat. 5 million in the house. Magandang hapon, good afternoon, good day to you, to all of you and everyone. Ayan. Okay. Ayan, makikita ninyo, ayan yung ating OBS. Kanina, nagloloko yan eh. Grabe, kung alam nyo lang, grabe kung magloko yan. Buti na lang meron tayo ditong cellphone, nakikita ko yung mga may message sa ating live chat. Ayan na. Okay, wait lang ha, ito na. Ayun. Naka 43 na tayo. So, pang 44 na ito kung sakali. Ayun, 44. O, tingnan mo. 44 na. Yahoo! Malapit na. Konti na lang. Ayan, hintayin natin uli. Ayan, hintayin natin uli. Okay, wait a minute. Kaping mainit, tayo po ay nag-search ng kakantayin. Pero acapella po, wala pong sound kasi nagloloko nga itong kaninang umaga, nagloko na eh ng ating OBS. Kaya naman, 4 million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Maghanap tayo ng kakantayin natin. Acapella nga lang. Dahil kaninang umaga, yung ating OBS nagloko na.
5 million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Aba, may harang. Abakin din. Ang harang. Dito sa screen ko, may harang. Kasi nagbukas ako ng another browser. May harang, awakin din. Ayun. Okay, wait a minute. Ito na. Let's sing na. Ano kung magandang kantay na? Kanta ka, kakanta si host. Ano ang kakantahin ko? Wala, anong kakantahin ko dito? Wala, bakit ganito? Ay, bakit ganun? Ala. Iba ang nandito. Ay, bakit ganito? Ayaw na. Ay, hindi ito. Dito tayo. Ayaw na kasi eh. Wait lang ah. O, tama ba ito? Ah, ito. Ito na nga. 5 million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Mag-alas 6 na ng gabi at tayo po ay ayan. Okay, so let's go. Let's sing. Acapella po tayo. Kasi how can I convince you that you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching. You were just a boy I knew. I took for granted the friend I have in you. Living for a dream, loving for a moment, taking on the world, that was just my style. I can see forever, the search is over, you were with me all the while. You've lost forever, will we fall apart? At times it's so confusing, at times they're of the heart. You followed me through changes, and patiently you wait. I
sense of some miracle of faith. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Now the mountains stretch out behind me. Loves that I have lost. Broken hearts lie victims of the game. Then good luck is finally struck like lightning from the blue. Every highway leading back to you. Now at last I hold you. The search is said and done. Mali na naman yung lyrics ni Uso. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give to a man the words of certain, the man I really am. I was living for a dream. Thank you very much, Wild Love Vlogs, for your emoji. Thank you very much. And sabi ni wait lang magbabasa lang tayo ng basa tayo, ayan. Sabi ni Leslie OFW channel, why love Fair Vlogs full support, please connect my channel each other. Ayan, please connect and stay connect to each other according to Leslie OFW. Thank you very much. Ayan, okay. The search is over. Ayan, okay. Sabi ni ni Ate Leslie, 5 million in the house. Good afternoon to all of you and everyone. Thank you very much, Why Love Fair Vlogs, for your emoji. And sabi po ni sabi pala ni Indayga, BG Konatosis. Sige po, maraming salamat. Indayga Vlog, hi, sabi niya. Ayan. Still here po, shout out po, sabi ni Ate Inday. Ayan, ako po ay nagbabakrid. Ayan, nagbabakrid po tayo. Bakrid si host. Ayan, Okay. Si Ate Leslie, ano ba sabi ni Ate Leslie kanina? Ayan. 5 million in the house. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Ayan, habang tayo ay naghihintay pa rin ng ating ayan, dito. Okay, so let's sing another song for you guys. Thank you very much. 5 million in the house. Why Love Fair Vlogs full support. Please connect my channel each other. Sabi ni Ate Leslie for Why Love. Thank you very much. To let you know, you make me glow. I feel so good, it's true. So glad that I have you. You love me so. Now all is bright, I'll always thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Okay, wait lang laro muna tayo dito. Wait lang po iano lang natin to kasi gusto ko mapakain na si si Leopard. Kailangan mapakain natin si Leopard, kailangan ma-finish natin to. Kung hindi natin mapakakain si Leopard natin. Naghihintay na si Leopard, hindi makakain.
Ayun, okay. Remember my glowing years, they're filled with joy because you're there for me. You cast my fears away. 46 down out of 55. You gave me strength each day. I thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Who knows what tomorrow brings? My glowing wings can make me fly. I reach and now to touch the sky. And because of you, I soar up high. So I must thank you for the love you give me. I thank you for everything you did in me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Alright, 5 million in the house. Good afternoon to you, good evening to you, to all of you everyone. Good evening, time check 6:03 in the evening. So kakain muna po si host na, wait lang po. Ayan, kain muna si host. Thank you very much, Why Love, for your emoji. Ayan, kakain lang po muna si host. And then, habang okay, wait lang po isi-save lang muna natin tong game natin at tayo ay magpe-prayer muna. Okay.
The pretty girl, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. You be my friend, keep you my lover up until the very end. Let me show you love, all the reason. Stick on my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'd do the world. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Good evening to you. Update. Yeah. Download the latest one and check out all the new stuff. Ga-update pala ito. Okay, wait lang ha. At tayo ay Just an ordinary song save ko muna. to a girl like you. I will save my progress So in love with you. kasi nag-update yung ating To make you glance game. my way. Okay? The clothes I wear Yan no. just seem so absurd. But deep inside of me is Okay, wait lang po. you bring life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. Okay, so exit muna tayo sa ating games. Please lend an Nag-update lang tayo. ordinary song. Tingnan ko kung mag-update nga siya ha. Wait lang. Exit muna tayo. Okay, dito muna tayo. Inday Vlog, thank you very much for your emoji.
Okay, forming in the house. Good afternoon, good evening to you, to all of you and everyone. And time check, 6:29 in the evening, Philippine time. Yeah, maya-maya mag-in tayo ulit sa ating game Paradise Island. Mag-update, tingnan natin kung automatic nag-update ito. Okay, so since tayo po ay nasa updating, nag-update yung ating game. Tingnan natin ha. Kung okay na. Let me see kung okay na yung update niya. Tingnan natin. Pwede na. Si Leopard, pakainin muna natin si Leopard. So
na lang. Wait lang ha. Kailangan natin itong matapos na hindi tayo natatayo. Ay! Ano ba yan? Naduling si host. Diyos niya, Marimar, isa na lang. Haha. Okay, mamaya ulit tayo natin. Ayan. So, dito na lang tayo. Ay, ang dami ko na ano. Ayan. Kailangan natin siyang i-repair. Ang dami na pala. Kailangan i-repair. Ay, ano ba yun? At least nasa 2.2 pa rin ang ating profit. Drop, yeah. Drop your link to promote your premiere or your channel. Drop. Sabi niya. Drop nyo daw yan. Go, go, go. Chop, chop, chop. Chop, chop, chop. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Time check 6:37 in the evening, Philippine time. Very much, Wailaw. Yes, thank you very much, and Ante Inday Vlog for your emoji. Maraming salamat. Okay, laro tayo dito. Dito muna tayo. Laro tayo dito. Level 53 na pala tayo.
Formula in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Magandang gabi. Ayan, tingnan nga natin. Wait lang, tingnan ko kung may bagong message tayo. Wait lang, hindi ko kasi nakikita eh. Wait lang ha, tingnan natin. Okay, wait lang, atin natin sa Ate Inday. Okay, Ate Inday, may premiere siya. Ayan, may premiere siya, Ate Inday. Kaya, 3 moves pa kaya. Okay, sige, gamitin natin 3 moves. Okay, di bali na. Okay lang kasi meron pa naman tayong meron pa naman tayong dalawang buhay. May dalawang buhay pa naman tayo. May 2 moves pa tayo. Ah, hindi pala. Oh, update
you are playing an old version of the game, download the latest one and check out all the new stuff. Hindi pala siya nag-automatic. 4 million in the house. Good evening to you, to all of you and everyone. Time to get up that great big hill of hope for a destination. Ano na ito? Still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a times when I'm lying in bed to see getting all what's in my head. I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to the top of my lungs, what's going on? And I say, What's going on? Yeah, what's going on? Hindi ako makalis. Sa ating level. Ganyan pa umaga ko. Lapit na magbotohan. Vote wisely. Ayan. Sabi nga naman nila, vote wisely. Ayan. Sino kaya mananalong presidente natin? Hirap, i-search. Parang botohan lang din. Ang hirap, sino kaya boboto ko? Ano kaya pwedeng boto? Ayan, o diba? Botohan na, malapit na magbotohan. Ilang days na lang. Weeks pala, sorry.
Kaya pwedeng, sino kaya mananalo possibility? Si host parang di ata boboto ah. Siyempre boboto tayo, yun lang. Sino kaya ang iboboto ko? Si host di sasabihin kung sino boboto niya. Siyempre talaga. Ayan, ibababa ni Insan. Magbaba ka na, Insan. Bakit hindi ka nagbababa? Mukhang kumakain na ito, si Insan. Ay, wala na pala. Meron pa. Meron pang buhay si host. Hey, number. Okay, mamaya pa yung ating cellphone. Kailangan ko pa palang i-update ang ating application. Ayaw pang tumapat sa fish. Wala bang fish dito?
daming fish. Kailangan yung fish na wala na itong mga ito. Makaalis dito mahal. Ha? Hindi. Hindi. Ano din pa rin to? Party pa rin to na ano? Para doon. Ha? Ano? Parang Candy Crush lang din to. Ito, kailangan makapawatok mo po at ito rin pagsamahin mo dito. Kaya lang, kung makaalis dito. Hindi na umaga pa ito. Sige, ikaw dito. Ayan, asawa ko maglalaro. Ikaw na dito maglalaro. Ay, ano na lang siya, isa na lang, 4 na lang. 4 na lang yan. Ay, 4. Oo, 4 moves. Pero, isang buhay na lang yan, mahal. Isang buhay na lang yan. Ayan, asawa ko muna ang post name dyan. Ay, 60 minutes. Isang oras pa para sa next, sa ano, sa sabi ko, premiere ni Ate Inday. Ayan. Ate Inday, 60 minutes or 1 hour na lang po. Premiere na si Ate Inday. At habang tayo ay, ayan, ang init, super init. Ayan, isang oras na lang po at mag-premiere na si Ate Inday. Mega love shout out to you, to all of you and everyone, sa ating mga viewers dyan. To all our viewers, good evening to you, to all of you and everyone. Yes. 1 hour before the premiere of Ate Inday. Or Anagael, ayan. Ayan o. Ayun. Parang nagkakaroon naman ata ng problem itong aking screen. Thank you very much, Ate Inday, for your emoji. Ayan.
Ayan, habang tayo ay... Okay, wait lang ito. Hindi natin ito. Kasi kailangan natin yung ano eh. Okay, mag-magnet muna tayo ng ating pag tayo ay kakanta. Wait lang. Kakuli ako. Kanta ulit ito. Yeah. Habang naghihintay tayo ng ano, ng tawag dito, ng mabuksan yung ating peer or mag-collect tayo sa peer dito sa ating nilalaro. Maglagay muna tayo ng mga events sa ating squad. Ayan. Maglalaro na sana asawa ko, kaya lang. Ito dito nga sa akin Leopard, naawa na ako kay Leopard, kailangan na niyang kumain. Ito muna tayo kay Leopard. Kailangan muna natin siyang pakainin. Kasi isa na lang pwede na siyang kumain. Wait lang ha, dito muna tayo guys. Bago tayo kakanta. Bago tayo kakanta, tayo ay maglalaro muna nito for our friendly Leopard. Mantikan na. Oh my gosh. Alright. Ayan, nakakain na yung ating Leopard. Yung ating friendly Leopard.
Alright, wait lang ha. Okay, pakainin na natin si Leopard. Meron pa ba? Pwede pa ba? Pwede pa. Wait lang. Tingnan natin ito. Sana pag nag-live ako, ma-live ko din itong Paradise Island sa Facebook. Let me try one of these days. We will play also this one sa Facebook. Okay, pag-in na natin na si Leopard. Ay, ayun lang. He is happy now. Kunin natin itong gift. Okay, wait lang natin. Oh, 5 na lang. Gusto niyo. Ayan, so let's sing na. Kanta tayo ulit. To be forever, boom, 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 boom. Let's sing. Hanap tayo ng ng kakantayin natin. Habang tayo ay naghihintay sa ating Let me sing a cappella ang gagawin natin kasi mamaya magkaroon na naman tayo ng ayan, ito kantayin natin ito. Okay, lalaki ang kumanta. Just a smile and the rain is gone. Can hardly believe it. Yeah, there's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. Can hardly believe it. But there's an angel calling me, reaching for my heart. Not only play now, this time it's real. I'll lay my love on you, it's all I wanna do. Every time I breathe I feel brand new. You open up my heart, show me all your love and walk right through. As I lay my love on you. I was lost in a lonely place, could hardly believe it, yeah. Holding on to yesterday for far too long. Now I believe it's okay, 'cause this time it's real. I'll lay my love on you, it's all I wanna do. Every time I breathe I feel brand new. You open up my heart, show me all your love and walk right through. As I lay my love on you. I never knew that love could feel so good, like a once in a lifetime. You changed my world. I lay my love on you. You make me feel brand new. Show me all your love and walk right through. As I lay my love on you, it's all I wanna do.
Every time I breathe, I feel blessed. 1 minute and 5 seconds to play. Ayan. Hindi ko kasi inaano tong tree crystal. Kasi nag-iipon tayo ng crystal. As I lay my love on you. I lay my love on you. You make me feel brand new. Show me all your love and walk by through. As I lay my love on you. As I lay my love on you. Alright. You open up my heart. Ito. Gustong gusto nito. May mga nag-ano din nito. Ayan o, 5 na lang. 5 more na lang. Okay. Ay, wala. Hindi tayo makaano. If only you could see the tears in the world you left behind. If only you could heal my heart just one more time. Even when I close my eyes, there's an image of your face. And once again I come to realize you're a loss I can replace. Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, why did you leave me, Soledad? In my heart you were the only, and your memory lives on. Why did you leave me, Soledad? Walking down the street of nothing below, where the love was young and free. Just come to be. I will leave your love away. If it could only be the same. Voice inside of me that is calling out your name. Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, where do you dear? Ayan, mali na naman yung si host, yung kanyang lyrics. See, I lonely. You really song. Why did you leave me so late? Don't you ever change the things you told me? After all, we're meant to be. Love will bring us back to you and me. If only you could see. Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you are gone, why did you leave me, Soledad? In my heart you were the only, and your memory lives on. Why did you leave me, Soledad? Being so lonely, that you were gone. Why did you leave me, Soledad? Ayan no, 5 nor na lang. 5 gloves na lang ang kailangan natin. To live on, Soledad.
Lying beside me here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could a love so blind? We sailed on together, we drifted apart, and here you were by my side. So now I come to you with open arms, think to say, believe what I say. So here I am, arms. Ayun o, alright. So, diba? Ilan na lang kailangan natin? O, 4 na lang. Yung ating gloves. Ay, parang gusto ko itong kanta. Ano to? Tingnan ko nga yung title nito. Tingnan ko nga. Kaya lang, Korean kasi. Ay, Korean kasi, wala siyang ano. Try nga natin to. Oh, Korean talaga siya. Tingnan nga natin dito. Let me try this one. Ito nga. Tingnan nga natin. Ay. Tingnan natin ito. Future, I'm waiting just to hear you tell me say yes. Baby, won't you know I'll turn the lights. Ayun, gusto ko nun. Teka lang ha, tingnan natin yung ano nito. English version. Kaya lang,
Hindi ko na makita ang lyrics nito. Ayan. O, sige na nga. Hindi ko makita. Yan lyrics. 54 seconds. At tayo ay play na sa peer natin. Alright, tingnan na natin. Ito na pala, tingnan natin kung tayo ay, kasi 4 na lang ang kailangan natin. Ay, wala. Ayun. Wait lang ha. Maglagay muna tayo ng events dito. Dito pala tayo, ano tayo dito. Lucky boxes na tayo, lucky boxes. Okay, ito nga, okay, ito, kantayin natin. I don't need to own a fancy car to drive a wish around the city. Like a black house. A simple home is enough for me. I don't need much, only your affection. I held you hold to make me feel that I am not alone. I know with you my love is worth living. I know with you my love is gonna be just fine. Begin to smile. Turning wanting love to panic. Feel the strength to hold me. Inday,
Indaiga vlog, thank you very much for your emoji and you're still here. Thank you very much. Me. Alright. So, ang premiere po ni Inday ay 32 minutes pa. See me through. Little that I'm not alone. I know. Together we can make all dreams come true. I know. Through the years we won't be going old. I know. Chores won't be so hard to do. There will be your lowest times, tunnel times. Our love for each other never fails. Baby, I just know, I know, I know, I know, I know. La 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 la. I don't need much, only your affection to see me through, to make me feel that I am not alone. Thank you very much, Ate Inday Vlog, for your emoji and you are still there. Thank you very much po. Maraming salamat. Ayan na. Okay, wait lang ha. Anin na natin muna ito. I don't need much, only your affection. Da-da-da. Da-da-da. Ay, wala. Profit pala. Dito. Anyway, it's okay. Pwede pa naman tayo mag-ano. Dito nga tayo. Ito. Dito muna. I don't need much, only your affection to hear it true. Sige, punta tayo dito at magpakain tayo ng monkey donkey. Pakainin natin si monkey donkey natin dyan. Nahuli na tayo. Ayan, number 1. Number 2 na pala tayo, oh. Hindi tayo makahabol. Hindi tayo nakapunta sa shop. Number 3. Number 2 na naman tayo. Hindi tayo nakapunta. Nakalimutan ko. Ayan. Number 3 na lang tayo. Kung makikita ninyo, left side, nandyan po ang ating ranking. I know, number 3 na lang. Hindi tayo nakapunta sa shop kasi. Only your affection to meet it through. Hindi ako makahabol. Hindi ako makahabol. Kasi naman, hindi tayo nakapag-shopping. Wala nang food, oh. To see me through.
number 2 na tayo. Hindi tayo makahabol tuloy. Hindi kasi tayo nakapag-shop ng food ni Donkey. Ni Ri. La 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 la. Cha-da-da. La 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 la. La la. La la la. Ayun na. Number 2 pa rin tayo. Cha-da-da. Hindi tayo nakapag ano kasi. Ayan. Cha-da-da. La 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 la. Ayan, number 2 na lang tayo. Number 2 na lang. Number 2 na lang po tayo. Ano ba yan? Ayan na, number 2 na lang tayo. Yun, number 2 na lang tayo guys. Ayan o. Oh my gosh. I don't need much. You know, only your affection. Only your affection. See me through. Ito meron tayo. Collect na natin ito. Achievement natin. 2 hours pa. Only your affection.
mag-ano pala tayo, mag-helping hand pala tayo. Okay, puntahan natin yung mga friends natin, mag-help tayo. Let us give helping hand to our friends here. Ayan, puntahan natin yung ating mga friends. Okay, unahin natin si Ricky. Si Noemi. Sige, ito muna. Si ano mismo? Si Paradise Miss No. Ayan, tapos next natin si Ricky. Ayan. Si Ricky, next si Kael. Okay, every time you give helping hand to your friends here, the more increase your profit. Yes. Alright, next natin si Kael. Sipag din to si Kael. Magbigay ng help, mang-gift din. Ang ganda na ng ano nila, yung kanilang island. Yung sa atin, hindi pa ganun kaganda, hindi pa organized din. Only your affection, see me through. Alright, thank you very much, Ate Inday, for your emoji. You're still here. Thank you very much. Alright, ang premiere po ni Ate Inday is 90 minutes more. Ayan. See me through. I know. Okay, wait lang Sige, punta tayo dito. Kasi ilan na lang ilan na lang ba? Ayun. Dalawa na lang pala magtatapos na natin to. Sige, let us check this one. Kung ito nga yun. Ayun, isa na lang. Sige, hintayin na natin. Isa na lang diba? Hintayin na natin. See me through. Thank you very much and good evening to you too. Axie Gamers, Kuya Carlo, good evening. Good evening and welcome back, Kuya Carlo Michael Blood. Ayan. At hindi po ako makababa ng bahay dahil ang ating cellphone ay nagcha-charge. Ayan, maraming salamat po Kuya Carlo and good evening. Welcome back Kuya Carlo.
And thank you very much to Ate Inday. Tingnan nyo po yung baka hindi nyo pa kadikitan si Ate Inday. At may premiere po siya, maya-maya na lang po yun, yung kanyang premiere. Ang kanyang premiere is 17 minutes more. So, pakipuntahan kung hindi nyo pa kadikitan. Go, go, go. Dikitan na yan. Si Ate Inday. Nakapin po yung kanyang Thank you very much, Kuya Carlo, for your emoji. Tadadam. Hello for your emoji. And good evening po, Kuya Carlo. Yan, kanta tayo uli habang hinihintay natin yan. 2 minutes pa. Okay, 2 minutes more. So, kanta tayo uli. Kasi isa na lang Isa na lang ang kailangan natin para ma-achieve na natin yung goal natin. Ito yun, sabi ko sa inyo. Ito, ayan. Isa na lang, 54 out of 55. One more. So, tingnan natin. Okay, 1 minute more. At habang tayo ay mamakanta, tayo ay maghihintay na matapos. At yung premiere po, hintayin natin ang premiere ni Ate Inday. Ayan, so let's sing this one. 47 seconds. Lagi ka sa isip ko, o DJ ng aking radyo. Siguro maraming nagre-request sa'yo ng kantang paborito ko. Bakit ka nalulungkot? O DJ ng aking radyo. Alright, done. Achieve na natin. Done na, this one. Okay, next tayo. Let me have you put on the gloves, then to work. You can't trick us. We will make short work for this chain. Ayan. Hindi yan. Wait. Dito tayo. Ay, meron pa pala impression pa. Meron pa pala, ito, ano ba to? Wait lang, paano gagawin? Repair, i-repair pala Ay, 35, kailangan, dito na lang. Tingnan natin check na siya. Tapos ito, send 25 tourists.
sabi niya, oops, wait for the number of tourists to reach the maximum to send them to other islands. To do this, keep meeting tourists at the pier and don't host any events for a while. Okay. So, ayan pa yung ating ano. Ano ba yan? Okay, wait lang ha. Mag-ano tayo dito. Puro nagkagalit kayo ng syota mo. Marami pang darating sa'yo. Sipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko, ikaw na talaga ang idol ko. Ayan, 2.3 na tayo. Oh, look at our profit. 2.3 na tayo. Ako'y nagulungkot at nakikinig sa aking radyo. Salamat at ikaw ang napapakinggan ko. Nawawala ang problema ko. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Thank you very much, Ate Inday. Boses na hinahangaan ko, ikaw na talaga ang idol ko. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko, ikaw na talaga ang idol ko. Ayan, playing sa main ko po ikaw, Carlo Vical Blood. Sabi ni Ate Inday, playing sa main ko po ikaw, Kuya Carlo Vical Blood. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Carlo. Tingnan ko nga. Dan sa nakapin, sabi ni Kuya Carlo, nasaan ang bahay niya at Kuya Carlo? Wait lang ha, hanapin natin. Teka lang, tingnan natin yung bahay ni Kuya Carlo. Ipipin ko din siya. Teka, ano muna ha, Kuya Carlo, dan nasa nakapin. Thank you very much Kuya Carlo sa pagpunta sa nakapin. Ayan, tapusin lang po muna natin yung yung premiere ni Ate Inday, tapos ipipin na kita Kuya Carlo. Ayan, maraming salamat. Thank you very much. Isipin mo na lang ang idol ko. Isipin mo na lang. Okay, mag-April boy nga tayo. Ayan. Ito.
Ayan, magre-repair tayo. Wait lang ha. Repair ko to kasi malaki profit dito eh. Sa hotdog truck. Ayan. Saan ba abot ang iyong pangarap? Anong naghihintay sa iyong bukas? Sa buhay mo kaya'y may araw pa na sisikat upang tumanglaw sa iyong landas. Karamay kaya ngayon'y luat ilat. Ayun. Bang magaganap? Pag-asa ay hindi tuluyan na magwawakas. Sasapit din ang tanging mong pangarap. Esperansa kahit pa kay bigat, ang pagsubok nas nasa iyong balikat. Di maglalaon, araw mo ay sisikat. Okay, let me see. 5 minutes na lang pala si Ate Inday ay magpe-premiere na. Ayan, 5 minutes more. Karamay kayang no'y luha ang hirap. Mayroong ligaya bang nagaganap? Pag-asa ay hindi tuluyan na magwawakas. Sasapit din ang tangig mong pangarap. Esperansa kaibigan, ang pagsubok na nasa iyong balikat. Di maglalaon, araw mo ay sisikat. Tuhanan ang magaganap. Esperansa kahit pa kay bigat, ang pagsubok na nasa iyong balikat. Di maglalaon, araw mo ay sisikat. Tuhanan ang magaganap. Esperansa. Di maglalaon, katotohanan ay magkaganap. Esperanza. Di maglalaon. Esperanza. Okay, bago tayo pumunta sa premiere ni Auntie Inday, ayan, maglalagay muna tayo ng events dito sa ating, ayan, pakipuntahan po ang premiere ni Auntie Inday. At 3 minutes na lang ata. Okay, 2 minutes more. Ayan, 2 minutes more na lang at mag-start na po ang premiere ni Ate Inday. Ayan, mali yung aking, okay, lights, okay. Esperanza.
1.3 na pala tayo. Esperanza. Okay, time check tayo. Time check, 7:58 in the evening, Philippine time. Thank you very much, Axie Gamers, for your emoji. Maraming salamat. Di maglalaon. Esperanza. Okay, pakipuntahan na po si ate. Esperanza. Ayan, pakipuntahan na po si Ate Inday. Nakapin po ang kanyang bahay. Magi-start na. Malapit na. Ayan na. Ayan o. Nandyan na. Okay, mag-start na po siya. Esperanza. Ayan, mag-i-start na po si Ate Inday. Ayan. Ayan, ako po ay nagbabakas kay Ate Inday. Okay, puntahan muna natin sa Ate Inday. Save muna natin to. Okay, puntahan po si Ate Inday.
Esperanza. Ayan, okay, nakasave na. Nakasave na ba? At pupuntahan natin sa Tinday. I remember all my life, raining down the school's eye. Shadows of a man, a face through a window, crying at night. The night goes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy it made me, oh Mandy. Well, you came and you gave without taking, but it sent you away, oh Mandy. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Mandy. Game over, over, over. Game over, over, over. Game over. I've walked away when love was mine. Caught up in a world of uphill climbing. Tears are in my mind, and nothing is right, no Mandy. But you came and you gave without taking, but it sent you away, oh Mandy. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Mandy. Ayan. Mamaya po, ibababa ko ang bahay ni, ni Kuya Carlo Vical Blood. 30 minutes na lang po tayo. At tayo po ay mag-e-end na. Okay, save ko na muna tong games natin dito. 30 minutes. At tayo ay mag-e-end na po. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark.
lahat, good evening to you, to all of you and everyone. At bago po tayo mag-end, ibababa ko ang bahay ni Kuya Carlo Michael Brad pagkatapos ng premiere ni Ate Inday. Pipin ko si Kuya Carlo. Si Kuya Carlo ay nagpunta sa ating sa ating live chat. So, maya-maya ibababa ko din siya. Bago tayo mag-end, ibababa ko siya. Thank you very much, Ate Inday Vlog, sa iyong pa-emoji. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my love until the very end? Let me show you love, all the pretend. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I need the world. The pretty girl say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, all the pretend. Stay by my
Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd, but deep inside
you're here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave it. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that you're not fine. That your love is gone. slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war.